Sira pati yan, oh. Yan. Narinigyohan lang. Ay, yung ginawa ko dito, tinipan. Baka maano. Tinipan lang ha. Wala pa akong tape. Hmm. Wala pala akong dalang tape. Wala din kaming electrical tape. Magkakarga ulit. Tapos may error pa lang lumalabas. Oo. Ano? E2 tsaka E4. Oo. Kung sinabi mo kagad yung kanina, may idea na agad ako. Okay. Ano sabi mo? Ano? Kaya hinintay kong ano Yung cycle lang. Oo. Tagal. Tagal bago ano. Nakapag-decide akong maggalaw. Ayun na. Ito electrical tape yun. Isa kayo. Bibig ako yung nabi. Tingnan nyo ba mayroon doon? Ba? Wala. Mga yan eh. Healing water. Na. Ito natin. Ayos na. Problema po nito ay ayaw mag-spin. Karga lang ng karga ng tubig. So yun ang spin. So pagbukas ko ito yan, open wire, inaglat ng daga. Tsaka ito yung isa nito yung may function, walang contact. Masayang customer na naman ang ating iiwan. Tama. Yan po. Nayari na natin. Maraming salamat sa Panginoon sa gabay. Ito po ang may-ari. Ito si... Ay, yun pala. Yun. Yan. Bakit tumigil na ulit ito? Yan, ngiting tagumpay na yan. Oh. Iting tagumpay. Yan. Anong masasabi niyo, madam? Oh. Kaysa bumili ng bago, ano ha? Yan. Na-remedyohan. Yun, salamat. Ito si Tay, yan. Salamat po. Bye-bye.